Mukha ko sa artista, wala akong babayan. Na kay Kakao, paso Estrellado. Estrellado, pasok ako na tumira na 3. Wala, rebound by number 21. Wala pa rin rebound by number 1, De La Peña. De La Peña, by number 20, Emora, and number 21, Austria. Pass si Managat. Managat dumiretso. Wala pa rin. Rebound by. Wala. Estrellado. Estrellado, pass to Kakao. Kakao, pass to Himor. Wala. Tumuwad pa si... Wala. Tumuwad. Nakay Managat ang bola. Pass to Bulado. Bulado. Austria, tatlo bumabantay. Sige. Pass to Himor. Pass to Himor. Nagano mata sa atin, nasa sa Tres Sky Versosa. Wala pa rin. Rebound may naman De La Peña. Nagano Versosa. 2 points. Sky Versosa. Remaining time 7 minutes and 51 seconds. Official score 19-23 in favor of Tulapang Gitna. 2 points by Managat. 21-23. Nasa na si Tricia Monte. Ang kaba, ano na nagsalbo? Bakit wala na ikaw Traveling violation by Estrellado. Wala, rebound by Versosa. Versosa nagmamalala ng De La Peña. 2 points by Tito Cute. Anda, yan nagbabantay ko na. Uy lang. Tito Cute. Uy nga, diba? Kumakayod. Managat, 3 points. Remaining time, 6. Ito lang, 2 points. 2 points. Sorry po pala. Ako na po ulit. Kasalanan ko po yun. Remaining time 6 minutes and 39 seconds. Versosa pass to Himor. Pass to Alcinato. Wala. Nakuha ni Estrellado. Estrellado na ang bola. Si Yabos? Ang dahil lamang daw po kay Salipon ang